Kundo pa Bamse, siyempre galingin ang ulo. Grabing traffic dapat na siya. Oo, grabing traffic daw gapon to. Private ang mga traffic, hindi mga jeep. Pwede na ano ka na, kumpanya ko kanina. Kasi no? Enora. Living in niya, living. Hey! Natuyok ka, natuyok. Tuyok, hindi tuyok. Mahal tissue natin dito. Ano gata sa likod? Nakalakta na nga doon. Ayun. Kalakyan. Yung, Nen. yung window sa kapila. Ano mo yun? Nakakabot para daw kataway na nakakapastak. Oo. Iba naman grocery boss? Hindi na. Hindi na. Amo na ni? Oo. Hindi ta mag-grocery. Pure gold ka din voucher. Pure gold, where? Libertad eh. Lubertad? Ricky lang mo na yung voucher ni Dapo. Lubertad or ano? Dira sa may Banago. Ah, sa may dito wala? Sa Ilapit? Hindi na eh. Hindi na. Saan? Mabalin siya na ta. Doon malapit sa Mabalin siya Ilapit. na spaghetti. Sa mga kilang spaghetti ah. Ano ba? Mabalin siya na Lumpia. spaghetti, lumpia, fried chicken. Oh. Ano yung lumpia gulay? Yung spaghetti tamaan ko eh. Ma-fried chicken na. Depende sa imo kung di aso no? Ano na lang, adobo? Mag-adobo si Papa naman no. Mag-iihaw. Magkakatay pa lang. Pwede na nay, ano lang. Ah! Anong kwanta ni nay? Anong... Ano ganit nay? Chicken breast ganit nay. I-cubes gagmay. Tapos ang pag-fry. Ikaw mo ba? Ako mo bra. Kaysa ano, kung sa Libertad, mabakal.